Hello, good afternoon, everyone. So I hope all of you is in good health together with your family. Today, we will be making some discussions regarding our week four for the midterm lesson. So, harap lang sa week 4. So, I will be sending later on the week 6, 7, and 8 for the next succeeding lesson. So, for the week 4 of our lesson, it's all about the hardware fundamentals. And I think you're familiar also with the different hardwares that are now on the market. Now, we have a vast different hardwares with regards to the computer. Okay, so we will just discuss the concept of those hardware that we are dealing with nowadays. Okay, so your learning module completion or the competency of this learning module is to understand what is an hardware fundamentals, understand input devices, output devices, understand also the storage devices, understand the computer memory and its features. So those are the different learning expected competencies with regards to the week 4 learning module. So technically, when we say hardware, so if you study the evolution of the information technology with regards to the computer based on the previous discussion on week 1, the milestone regarding the hardware is very what you call this one? Very detailed, and at the same time ang iyang history very essential. Now wherein ang hardware before and ang hardware subong is far from the hardware right now sang unang time, no. The example, the hard drive, ang hard drive sa una pwede makarga sa pwede makarga sa isa ka airplane ang isa ka hard drive, no. When you try to look at the hard drive here, okay, the old hard drive, okay, no, I mean the hard drive before, no, old hard drive, 1980s, no, magtatabihin 1980s, hard drive 1960s, no, 1960s. Okay, if you observe the evolution of the hard drive, okay, so medyo dako siya, no? At the same time, if you try to look at also the year ang hard drive, no, it will carried by how many people here on this picture. Now just imagine the hard drive that we are using right now than before. So that's the far from difference right now. Okay, so the hardware sang subong nga technology nagagamay, no. The more the technology advanced, the hardware became shrink, no, into smaller bits, no. So una ang hard drive mechanical nga hard drive, no. So this is the hard drive right now, no. Ang hard drive before, for example lang, ma-focus sa hard drive amo ni siya, no, mechanical. Right now ang hard drive ta SS mera na nga so this one, smaller hard drive, ang mga SATA, no, SATA hard drive. Yan, so mga gagmay na, no. Before
naka-IDE pa siya, but right now, naka-SATA na siya, naman yung port niya. Okay. Okay, ang IDE, may 40 pins na siya, IDE hard drive. Ayan, naman yung mga 40 pins ng mga hard drives natin. Compared mo right now, mayroon na tayong mga SSD or solid state hard drive. Wherein, they already phased out the old one nga mechanical nga may disk kag read and write nga tracker nga maka-read sa inyo nga disk. Okay, subong niya chip na siya, it was just only enclosed into an enclosure, pero microchip na sa susunod. And then the latest right now is the MD2 SSD hard drive. SSD M.2 hard drive. Now, wherein microchip na lang din siya. Now, these are the latest hard drive right now. Those laptops and desktop computers that is advanced and the most latest laptop or desktop computers. So that is why hard drive is have a milestone, a great milestone with regards to the computer system. Okay, so we will discuss the different component of the computer in order for you to understand the concept of it. Okay, so the first thing is to know what is a central processing unit or CPU. Now, di ba may question to last time, what's the difference of the CPU and I think para sa mga question dire sa inyong progress check, what's the difference between CPU and CPU unit? When you say CPU, yung isa lang, aring microprocessor ang hinamin niya, CPU, that composed of three, the control unit, the ALU, and the memory unit or the MU. So, ang muna sila ang compose ng inyong CPU. Ang CPU unit naman niya, ang kabilugan. Kaya may dala na siya, may compose sa motherboard, power supply, memory, hard drive. Kaya isa na sila kay unit. Ang CPU isa lang. It refers to one. So, CPU performs basic arithmetic logic controlling an input-output unit. Okay? The computer industry used the term central processing unit as early as 1955. Okay, traditionally, the term CPU refers to a microprocessor, more specifically to its processing unit and control unit CU, distinguishing these core elements of a computer from external components such as main memory or input-output circuitry. So, ang composing siya sa inyong CPU unit is what you call the logic circuitry. May circuit yung isa sulod that composed of binary nga gina-interpret sa inyong machine language. Okay? As I mentioned to you, at the same time, we have already discussed the number system of the binary. As I have said, we user just only enter different characters on our computer because we understand only those data na visible kag ma-interpret natin like A to Z, 0 to 9, and any other special characters. But computer only interpret or understand the data that we key in on our computer as 1 and 0, or such shall we say, we call this one as binary. Amo niya ang language ng computer, ng panawag na machine language, if you still remember our previous lessons. Okay? So, the form of the CPU change course by history. Nag-change ang iyang form and design based on the evolution of its component. So, unang pinakasikat kid is Pentium 1, tapos nag-Pentium 2, Pentium 3, Pentium 4. And then right now, ang pinaka-latest subong mga Core i3, Core i4, Core i5. And then there are lots of brand name of the
microprocessor or CPU, no? May ara Intel, may ara iya kay AMD, no? There are other brand also on the market nga pwede nyo mapilian. Okay? So most modern CPU are microprocessor where CPU is contained in a single metal oxide semiconductor. Okay? Or MOS, no? Naka metal oxide sa kay ang CPU naton ang component na da kung sa chemical pa ang component naton yung ginagamit da nga amo na nga dasig mag-init si CPU ta or ang atong microprocessor is the gold, no? Kay may gold na sa sulod. So una ang gold nga namin ko sa processor. So balik ta sa history niya sa Pentium 4 for example. Ayan. Where is it? Ayan, sorry siya. Ayan, so kita nyo na yung mga pins na ang maning circuitry niya na nagapadlagan sa inyo nga Pentium 4 before. Ang mga pins na nga amo na sang ginaangot nyo sa iya nga board nga ginbutang siya nga gold para kay dasig sa mag-init kag dasig sa mag-process syempre. So the more your processor your micro or your CPU gain more heat, so dasig ang iya nga process. So that's why ginbutang di ang gold. Okay? So that's why may ara man sa ano ni exhaust fan so that it will sustain the heat from your processing sa inyo nga data. So dere. So as I remember when I was in college, pag ang first ko nga obra, so mga upod namon nga guba ng mga CPU, ang opisyon namon pangahoy lang sang mga isang processor, no, ginapang tisping na din namon kagin pang patunaw, no. Though I think if I'm not mistaken before it was 8K na sa karat, no, 8 carats ni sa ang iyang value. So kung timbo mo sila 8 carats na sila tanan. Okay? So muna ang sa una kay kung kung may maguba nga CPU, so automatically ginapangwaan nila mga pins kay gold na siya ang iya nga component nga diri. Okay, pero subong ya lain na syempre. The CPU right now is far different na than before. So hindi na siya pins, no? Kung ano na siya, though micro dot na lang siya sa sulod sa inyong processor. Kagang pins niya ato mismo sa may motherboard, ano na lang sila doon, naga-contact na lang. Unlike before nga may ginisaya may socket wherein dapat ang imo socket is compatible to the CPU kag sa motherboard. So kung hindi sila compatible, that means may mabalik na and it is very difficult to repair ang iyang CPU pins niya. Okay, so that's why CPU before is very delicate rather right now. Subong niya, contact na lang sa motherboard. Okay? So the CPU consists of arithmetic logic unit, your control unit, registers, buses, and clocks. Ang clocks ni sa ang munasang refer sa inyong processing sa inyong CPU or sa inyong microprocessor. Ang mga gintawagan na overclocking, no? Ang AMD nag-overclock sila para kung gusto nyo ipadasigon pag ang processing sa inyong CPU, as long as you have the sufficient heat absorber, no? Yung butang nila heatsink, damo fan para ang CPU ma-maintain ang iyang coolness. Kay dasig siya mag-init actually. Okay? So as you can see here on our illustration on the CPU component, no? So anything that we input ina-process sa inyong CPU. So from here, the ALU or arithmetic logic unit, the clock circuitry, no? And then registers and cache memory. Gagabutan gid sila sa memory para may temporary nga hold sa inyong data. So for example, when you open Microsoft Word, the data nga naka-binary siya, siyempre, naka-binary, ma-store na di siya temporarily. And it will just
go out when you suspend or terminate the operation of your computer later on. So, silingon niya, ma-free naman yung space ng memory every time you shut down your computer or you just close some of the programs that you use previously. So, amo nang iyang use ang inyong memory. Okay, and then, syempre, the output. Okay, so that is the central processing unit nga components ang kung paano siya mag-process. Okay? Now, so the arithmetic logic unit is responsible for the operation like addition, subtraction, multiplication. If you are doing mathematical operations, so siya ang nag-perform. Okay? Control unit naman is the one who control the data transferring of your instruction from the user to the computer. So, kay sila nang nag-perform gid. So, siya gini ang central nervous system sa inyong computer. Okay? Registers naman, those are the circuitry nga may nag-store sang data temporary sa inyong memory. O, so, yan ang nag-perform naman. So, that's what may arag isang registry. So, that's why, kung if you experience somehow the what you call the blue screen of death, no? Blue screen of death, na BSOD. Ang sila nga blue screen, okay, siya pakitaan ta kamo sang blue screen nga namin ko. Blue screen of death. Ayan, so gaan mo ni bingin yung mga PC, gaan mo ni especially here, this one medyo delikado ni isagaan mo na or this one. So naga blue screen siya because ang pinaka-critical nga aspect nga naga blue screen siya because ginapunggan sang inyong CPU nga magpasulod sang mga bugs sa inyong computer, especially kung mag-dump ang inyong memory. Mag-dump ganing memory nyo, that means ang memory nyo wala ga function sang maayo. Okay, wala siya function because of the registry. So, because of this, okay, ginaproteksyonan nyo ng inyong hardware. No? Ginaproteksyonan nyo na para hindi mag-overload ang data. At the same time, wala sang may ma-damage sa inyong data. Okay, especially kay subong, kung ang inyo pag-ijaling nga computer, especially sa mga laptop, arang automatic gina-shutdown ng wala nyo gina-proper shutdown, no? Especially kay sa Philippines, our power here is very unstable. So kung unstable lang yung power, especially sa inyong battery, wala nang function mayo, the battery is not functioning well. So pag run out, automatically shutdown man ang computer. So that means nagaano siya, ga-create sang block nga space sa inyong memory or sa registry ninyo nga wala natapos nga operation kay wala niya na process mayo. Umot siningon yung process niya pero wala yagin suspend, na wala nyo gin suspend for example or gin terminate ang program or wala nyo gin shutdown properly, so it will create a hole. That means ang hole nga na amo na sang ma-refer sa inyong problem later on. Okay? For first siguro, second, third, hindi nyo pa ma-experience. But later on, in the long process nga paggamit nyo sa computer, so you will experience this kind of screen on your computer. Especially kung ang inyong ma-encounter is sa CPU na. I don't know the code for the CPU. I forgot the code for the CPU. Na once nga makita nyo ng code with regards to the registry, nga may code na siya nga amo na sa ang code niya na refer na siya sa CPU. That means ang CPU nyo naga malfunction na siya. So hindi na siya fully gid operational. Okay, most of the time ara man lang mostly gid sa hard drive, sa memory, why na naga-function mayo sa video card. So pwede niyo ma-replacean. Okay? Sa CPU naman amuman pwede niyo ma-replacean, but depende sa production. Kay may ara man gis there are sometimes nga there are some cases nga ang CPU nyo dapat compatible gid sa board nga sa motherboard nga
ginbakal nyo. So for example, naguba yung motherboard nyo. So dapat pangitaan nyo man yung motherboard nyo nga may compatible sa inyo nga CPU or sa inyong microprocessor. Hindi kayo pagustuhan lang. If nakasakit 75 sa karon, dapat ang inyo board kag ang inyo nga processor dapat pareho sila nga may socket 75 nga slot, no? Kay para ang ilang na contact definitely 100% sila nga compatible. Kay kung hindi, so masunog naman liwat, no? Kay gakasunog ni nga nga microprocessor. Although not totally ganyan sunugon. That means ano pa siya, may protection. Okay? But before sa mga pension 4, gapang sunog gidya ang motherboard kag ang processor. Dual na either masunog ang board or masunog ang microprocessor. Kung hindi insakto ang pagbutang sang microprocessor. So dapat medyo kin ka mo di kay ang processor subong kag ang motherboard is one of the expensive, no, hardware on the computer system, no, especially sa desktop computer. Pero sa mga laptop, yung mostly basta mayo man lang ang fan sa inyong laptop, so malast man si processor. Okay, buses amo ni siya ang naga-transfer sa inyong wirings nyo with regards to transmitting signal like your flash drives, no, ang inyong sa USB nyo bala, no, ang term na nila, pero flash drive na ang correct term yun na. The flash drive, ano pa, peripheral ports, what else, printers. So sila na ang manage sang inyong features ninyo. Kaya sila nang nag-send sang signal sa kada peripheral. Overclock naman, or clock, is important component of your CPU nag-measure sang iyang fixed time sang iyang processing. So kung gusto niyo i-overclock ng inyong processor, then it's up to you. Kay may risk na di. Pag sila nga risk gani, may tendency nga kung kay ginset mo na sa kung nakaset sabi for example sa 2.6 GHz amo na biyang iyabing speed, no, 2.6 GHz. So therefore ang iya lang gid nga i-process amo lang gina. Pero kung i-overclock ninyo, inyo na call. It's up to you if you overclock your microprocessor. Kaya kung i-overclock nyo na, that means may abnormal na nga ang inyo process, ang inyo balang although magdasig siya, pero medyo may abnormality na when it comes to the operation of your CPU. Kaya nyo na siya, ginbutang siya sa full potential niya nga mag-process sa todo. So base later on sa sige niya process ang iya nga potential sang ma-overheat na siya. So mostly kakasunog siya. So hindi ba siya actually masunog gidayon. So iyan niya na siya automatic ma-experience siya na kay kung grabe nang init ng CPU nyo, mapatay mo lang na siya. Pero sa una yan, masunog gid siya. Kaya wala pa sila sa protection with regards to the microprocessor gid. Pero kung once nga ma-reach na ang maximum heat, the CPU itself protect itself. Maga na siya protection ng itself niya kag inyong computer na reach ko na ang maximum heat, so I will just auto shutdown. So auto shutdown na siya. No, hindi namin niya shutdown gid nga shutdown niya nga your computer is shutdown, di as in patay gid siya. So shutdown gid. Okay, so careful lang sa overclocking. Na make sure lang kung mag-overclock ka mo sa inyong CPU, CPU should have a feature of overclocking. Okay, may may maximum limit man ang inyong heat na with regards to the microprocessor. Okay? So let's proceed to computer memory. So computer memory is a temporary storage area, no? So kita niyo naman ang memory ko nakita niyo na sa computer memory. So chip man na siya yapon. Okay? So may ala sa 4 gig, no? Pinaka subong minimum is 4 gig, no? Maximum ala sa mga 16, may ala sa mga 32 gig. So depende sa brand ninyo. Okay? So
Ang purpose ni isang memory ni is to once nga mag-load ang inyong data, kinahanglan niya salo sang data nga pang-load niya sa iya. Kaya for example, binag-open ka mo, nag-boot up ka mo sang unit nyo. Pag boot up sang unit, ang una nyo i-read ang inyong memory. Kaya once nga mag-okay ang memory nyo, all of the data will be stored here temporarily. Magsiling nga temporarily, in due time, hindi siya ma-i-hold lang na. Once nga wala nyo sa terminate or shutdown nyo na siya, hindi iya pag-i-release. So once nga na-shutdown niya, ma-refresh na siya. So every time nga load ka mo liwat sa inyong computer, so ari siya, ma-load naman isang bago. So that is why, kung wala ni siya, ang inyong memory, okay, kung wala ning inyong memory, what's gonna happen, okay, maano siya, ma-beep, no? Kay kulang siya. So sa lingon, dapat may temporary gid siya nga sudlan. Kaya aside from your hard drive, so kasi hard drive yan, may storage device yun na siya. Area temporary. Okay, kung mag-open sa inyong registry, si memory, iyan nyo man na i-loadan nyo man isa sang registry nga bago. Every time nga nag-boot up mo sa isa ka program or isa ka operating system. So, ang muna ka-importante ni memory. Okay? So, computer is usually a binary digital electronic device, no, which is na-discussed na. So, ang binary naton only two state, no, on and off, 0 and 1. Okay? So, ang kinds of memory naton, do kabilog. Now, there are read-only memory and the random access memory. I mean, sorry. We have read-only memory, random access memory, and the cache memory. Ang mostly ang cache ara sa inyong CPU. Area sa memory chip gina sa inyong computer. Okay? Read only kay tungod mabasa nyo lang. You can view it anyway, pero hindi nyo ma-edit. Area, pwede nyo ma-edit. Okay? Read and write ang iyang features. Dria, read lang gid. Okay? Amo sa nga tawag nga temporary di sa gastor kay hindi nyo sa ma-edit. Kay pag once nga nag-switch off ng inyong system, automatically isla naman na sa bago. Ang gamot sa lingon, ma-read lang siya. Okay, hindi na siya mag-write. Okay? Pwede nyo lang siya ma-read, pero hindi siya pwede ma-edit. Ang random niya, amo yung read and write. Okay? Now, ay siya. Your logical memory, we have the primary, secondary, and cache memory. From the primary, we have RAM, static, and dynamic. Then room, we have PROM, EPROM, and EEPROM. Okay, mga read-only na sila tanan. For the secondary naman, we have the hard disk drive, amo na yung mga storage device natin. And cache memory, amo na siya ang sa CPU naman yung memory. Kaya ang CPU natin may harap man memory. Kasi imagine ba lang ang time pwede niya imagine nyo lang ang time pwede niya ma-restore sa inyong computer. Tapos each and every time gina-check yung inyong hardware. No? So, may gina-save man siya din nga data sa inyong cache memory. Okay? The more nga taas ang cache ninyo, much better ang cache memory. Sa processor nyo sa mostly ginakita. Okay? So, we have static RAM. Okay? Ang static RAM dati. Static RAM is a location of memory of compile time. Kasi ang compile time ang inyong pag-process before associated program is executed, unlike dynamic memory allocation or automatic memory allocation where memory is allocated as required in runtime. Okay? Magsilintang allocation sang compile time kung magsilintang runtime real time na siya. So kung gagamit yung Word, Excel, PowerPoint, static na siya. Dynamic naman, when executing program request that the operating system gives block of memory. So, dili naman siya nagabase sa inyong memory kung gagamit na kamo sa inyong kantabi sa inyong hard drive, no? Pwede na siya masulod. That's why may ara kamo defragment kag disk clean up. So, si defragmentation kag si disk clean up gapang scan na sila if there is an error or bugs with regards to your hard drive. Kasi hard drive yun, di ba, nag-save mo kamuda.
So every time that you delete some files, every time that you open it, you edit, delete, tapos nagdugang ka. So automatically ga-create man na sila sang block sang memory sa imo nga hard drive kag sa memory man mismo. So hindi ni sila mag-create hindrance sa imo nga operation. No, it's just ma-create lang gini siya ya. Okay? Without knowing. Kaya syempre gagamit man lang tamo. But at the back of it, sang inyong ang logic sina is every time that you save, add, delete some file, ga-create gina siya sang block of memory allocation. So that is dynamic RAM. Then we have programmable memory. So a form of digital memory where the setting of each bit is locked by by a fuse or anti-fuse. It is one of the type of room read-only memory. The data in them are permanent and cannot be changed. So once kung mo siya, reprogram mo, hindi na pwede ma-change. Okay? Are used to digital electronic devices to store permanent data, usually low-level programs such as firmware or microcode. So, once install mo na siya, automatically, hindi na sa ma-erase. So, din mo yun sa makita. Ang biometric bala? Biometric is one of the firmware nga hindi na siya pwede ma-islan. No, permanent na siya. Okay? Kaya ang ginatawag sa ganung firmware, for example lang naton bala nga cellphone, pwede mo sa ma-considered nga firmware. Kaya once ka naka-install na siya, yun na sa islan. Okay? Pero pwede siya ma-upgrade. Pero hindi siya pwede ma-islan. But ang tabi, i-islan mo ang imo Android phone, imo on mo iOS. No? So, hindi siya pwede. Kung ang Android lang siya, Android lang siya. Kaya naka-firmware na siya. So, kung na siya, kung naghang na siya, so, i-reformat mo siya, pero ang reformat mo siya, Android man Japon. Same man sa computer. So, kung anong nga program ang ara siya, amo na sa permanently. Okay? Kung maguba siya, i-reinstall man siya, pero same lang Japon, no? Hindi siya pwede kung na-uninstall siya, pero still, kung isla mo siya, amo magyapon ang iyang, amo magyapon inyong i-install. Same lang Japon. Kaya ang data ya, permanent na Japon. Okay? Then we have erasable, a programmable read-only memory or EEPROM. So a type of programmable read-only memory chip that retains its data when power supply is switched off. So, diriya, nag-retain niya ang inyong data. Okay? So, amo niya si EEPROM. And lastly, we have electrically erasable programmable read-only memory, a type of non-volatile memory used in computers integrated in microcontrollers for smart cards, remote keyless system, and other electronic devices to store relative small amount of data but allowing individual bytes to erase and reprogram. So mostly ang EEPROM na din, makita nyo niya siya sa iba niya mga devices. So, pero sa computer, ara man siya actually. Sa inyong motherboard, ara man na siya. Pero ang one of the example, gini nga makita niyo EEPROM si arab lang sa sa Arduino na may erasable na damo. So programan niyo na tapos i-upload niyo. So automatically naga-erase na siya. Pero read only memory na. Magsiling nga read only memory, tanan niya gini-store niyo dito, diyan na saya until such time hindi niyo sa pag-islan. Permanent na dala siya. For example, final na bingin yung code sa Arduino. So pwede niyo na saya mabutang permanently, no? As long hindi niyo siya pag-reprogram liwat, so hindi ma-erase ang iyang ang inyo gin-store nga mga nga program sa iya. So amo nang do one of the examples ang EEPROM sa computer, no? So kay pwede niyo to ma-store ang inyong mga information with regards to your processing, no? Especially sa Arduino nga mga programs, no? Kay it said here microcontroller. So isa sa mga microcontroller natin si si Arduino. Okay? Now, we have storage devices.
So, kabalo naman ka muna so you can read it anyway. Definition mo na sa. So, aring mga kinds of storage device ta. And I'll just make it fast because kabalo naman ka mo kung ano sini. The hard disk drive, the solid state. Now, as I mentioned to you, mayroon ta subong M.2, no? Mayroon sa enclosure, mayroon sa external hard drive. We have also flash drives. We have floppy disk, although wala na siya, kaya obsolete na ni. But during my time, ginagamit pa ni namon. Nag-start kami gamit sa pinakadako, no? Ang dako ni siya do, isa gini siya ka isa gini siya ka this one, isa ka box inside, I think, no? Dako ni siya. Tapos gamay until nga nag-diskette ng 3.5 floppy. And then we have also a micro SD. And then also we have smartphones. Kay subong smartphones pwede na nga ma-consider as data storage. Then we have optical disk drive or ODD. Ay siya. Amo na siyang nasilintang CD or DVD or Blu-ray disc. Pwede ka mo nagyapon ka install. Pero read only ni siya. Aring na mention ko ya from here until sa hard drive. RAM sila yan. Pwede ka mo di ka access, pwede ka mo ka read, pwede mo ka write, pwede ka mo ka delete, pwede ka mo ka open, pwede ka mo ka edit. Pero si si ODD nga may optical gid saya. So once nga gin-store nyo na siya, hindi nyo na siya hindi nyo na siya ma-delete. No, read only na lang gid siya. Hindi siya pwede may edit. Kaya nakabutang na da. Kaya kung i-edit niya sa liwat, may erase naman tong original, isla niya sang concurrent. Kaya may haraman ta rewritable mo. Pero sa rewritable kung mag-update ka, i-write mo liwat. Pero permanent naman sa dason, read only. So, amo na ang kinalain niya ni ODD. Then we have the zip drive. Kung si floppy drive may limit lang siya sa 1.44 MB. Take note MB, si floppy drive ay siya. Ang pinakataas niya is 1.44 MB lang, no? MB. But siningon subong ang 1.44 MB makasave siguro mga pila na lang, isa lang guro ka image. Na depende sa kadakuon mo. Okay? Mga isa lang guro ka image. That was before. Subong mayroon man niya nga isa, no, which is ang zip drive. Pwede na siya kabutang at least mga 100, no? 250 megabyte or MB, no? Pwede ka di ka-save. So, pwede ka save damo nga file sa zip drive. So, mayroon siya nga drive nga, mayroon siya nga disk nga iya. So, iyan nyo lang, i-insert nyo lang sa dring slot para makasave ka mo data. Pero, said, why na ni sila? Pero at least sila makita nyo sa miski sa archives na lang sa history sa computer. Okay, why na ni si zip drive pag si floppy drive. Naisla na ni sila ni micro SD ni flash drive, mga portable. Ay mga portable naman sila subong mga external. So that is why the technology right now is we are very very thankful for those people who work 24/7 around the clock, 365 days to give us convenient with regards to our technology right now. Okay, so input devices, so I will make it fast. So input devices is a piece of equipment used to provide data control signals to information processing systems such as computer information appliances. So example niya naman ng keyboard nyo, keyboard, mouse, scanner, digital camera, joystick, microphone, OCR, ang muna sa inyong sa mga store, wherein scan ka sa barcode or QR code. Optical mark recognition, ang mga ginagamit kung mag-check if the cheque or ang inyong kwarta is peke or hindi. Biometrics and CCTV camera. So, mga examples ng input devices. Or kung mayroon ka ng balaan, probably, pwede nyo madugangan. Okay? So, but these are the common. Okay? Now, for the output device naman, and you know it already,
So some of the examples are monitor, printer, speaker, headphone, projector, GPS, sound card, video card, and Braille reader. Ayan. So kita lang mo sa Braille reader. So check ta. Ang maling itsura niya. Isang Braille reader. Ayan, sorry siya. Para sa mga ano? Okay, para sa ginagamit sa sa mga ano siya iting. What do you think? Para sa ano niya siya ginagamit? Okay? Sa mga people with disability niya natin. Na mostly guro sa mga bulag, no? Okay, if we try to check the definition sa ng brailler, ano siya? Check to sa dire. So, Braille, electromechanical display, used by means of round tip pins raised to whole flat surface, impaired computer user. O sila nga impaired bulag. So, sila ning ano ni. Okay, may ara man mga ano mo, may ara man mga user nga hindi gidya kakita. So, syempre, para magano sila sa keyboard, instead niya mag-keyboard sila nga, ano, hindi nila makita ang mga letter. So, they need the Braille reader para makaproduce ang output. Okay? Then we have the motherboard, the mother of all board. Motherboard. A main printed circuit board, PCB, in general purpose computer and other expandable system. It holds a lot of electronic components sa iya, no? Especially sa CPU, memory, hard drive, and so on. So damo di sa mga damo ko mo din ginapangangot sa diri nga board. Okay, so pili lang kamo kung anong mga board yung gusto nyo nga brand. May ara MSI, may ara Intel, may ara Gigabyte, may ara Asus, and etc. and so on and so forth. So syempre depende sa brand, base mo ng price niya. Okay? Okay, so I think the week 4 lesson. So ang week 4 is mostly ano man lang theoretical part. So now for the progress check. So for your activity number 4 sa midterm naton. So ari naton yung mga questions, no? Discuss on your own on your understanding. Discuss on your own understanding what is computer. Differentiate CPU to CPU unit, discuss how important memory and storage device. So I'll be loading these questions to our week, I think week 4 assessment naton sa Schoology again. Okay? So dapat inyo gid-answer kay iban dito last time ang inyong mga answer mostly ara sa sa Wikipedia, yung search ko. So, try to answer it on your own. Kaya ang computer anyway, very, very vast naman. You can have, you can search for an idea, but not totally copy-paste nyo. Kaya ibang duduga copy-paste kid. Ang inyong mga ubra. Kaya kabalo kung ano yun na to. That's why, ginabasa ko man. Kaya gina-check ko na sa mga kaya syempre, may haraman tang plagiarism app. So para practice nyo gid nga inyo gid mismo gid nga theory with regards to that. Okay, anyway may mga definition may mga kung may mga internet ka mo, you can search it anyway, pero hindi nyo pagkopyahatanan. Okay? Kung mag-rephrase ka mo, okay man, mag-rephrase, pero mas mayo yung inyo gid nga style sang pag-create sang essay ninyo. Okay? Ang essay hindi man siya budlay basta kabalo ka mo sang logic. Okay? Make sure lang ang inyong ginapanggamit yung mga terms is inyo gid. Okay? Kuha ka mo idea pero hindi nyo kuha nyo gid ang bilog nga idea. Kuha lang kamo sa mga idea nga pwede nyo ma-elaborate. Okay? Kaya mo na yung essay mo. Okay, although essay is just one of your opinion, pero we are talking about your facts with regards to computer. Kaya ang computer natin, yung existence hindi lang sa theory. No, gina-apply na sa subong. So that means may experience yun na sa. Okay? So I will be uploading this assessment on Schoology later on. So
para maka-answer mga madayon. And then with regards to your score sa exam, way ko pa natapos kitang checking. And with regards to those people nga wala na nakakuha sang assessment sa atong mga late, no, mga late nga mga enrollee. Okay, so just stay tuned lang sa atong GC, because I will be making a separate I think session sa inyong psychology nga answer ka mo dito. Pero ang mga late na ya, so kita line ko gid ang mga questions, no? So para para fair man sa iba nga naka-enroll na. I know may mga reasons kamo kag valid siya, but we started the class I think August pa ata. Okay, so as early as August 10, 13 ay 13 na kay 12 na siya mo do holiday na. I think ang 13 ang 12 gali. So sang 13, so medyo laba na gibing ang hatag, tapos gatag mo ko extension with regards sa mga wala pa nakakuha, kung medyo lawig na. So that's why wala ko na nag-reply sa inyo, because of ginaano ko ani tanan ang ginaway ko anay kung paano ta na i-solve ang inyong mga problem. Kay tutod lang gid if to tell you frankly, ang mga late na gid kung tutod na gid nga klase, kung face to face nga class, ang inyo na gid nga sapon na gid nga grades siya is failing grades ni sa kay late na kamo mo. So anyway, we will make some considerations naman kasi I know valid din man siya, pero syempre to be fair for those who already on the class, no, kag pangabudlay man ni sila miski paano, pangabudlay sa data, pangabudlay sa internet. So let's be fair for them. Okay, so we'll just make a set of mga assessment nga wala nang kulwa sa itong mga late, kag ang syempre the exam. Okay, so then maano lang ko dito, mabutang lang ko dito sang instruction with regards to the late student nga nag-enroll. Okay, so I think that's for now. So I will be as I've said, I will be uploading the first assessment in the midterm on our Schoology. Okay, so stay tuned. Okay, so if you have questions with regards to our lesson, you can comment on the below the video, no, or you can just message me on our official group chat, or simply just message me on the messenger. Kung nahuya ka mo mag-ask questions sa group chat, you can ask me, you can message me privately. Okay, so kung nahuya ka mo, pero hindi ako maghuya, online naman lang na. Okay, so that's all for now. So thank you everyone, and God bless.